labas. Hindi tumatagos yung liwanag sa loob. First time na talagang bumukod kami talaga na as in isang bahay na talagang kami lang. Yung nagsisimula sa parang nag-uumpisa kami ulit. Alam mo yun? Ako ganun ka competitive talaga na mother. Hindi ako ganun. Hello guys, good morning. So today is July 16, 2018, Monday. Actually, ipapasok na si Hagrid ngayon, pero ipapapasok ngayon kasi ingin ng aso kasi review lang 2 days ang kanilang review day ngayon at saka bukas Tuesday dahil Wednesday na ang kanilang tawag dito exam. Pero magpapa-check up kasi kami ngayon. So kailangan ko pa-check up yung kanyang tenga kasi ito yung reason kung bakit nagkalagnat siya dahil parang namaga yung kanyang sa tenga. Kasi yung naglaro sila ng papa niya, ayun nangyari. Kasi papa niya mahilig kasi dito yung kinakagat niya tapos siguro na parang tawag doon basta grabe silang maglaro talaga guys, para ba silang nagre-wrestling ganon. And then yun nga. And so, wait, sabi siya, buti kami. Yun nga, hindi ko na siya ngayon. Ako na lang yung mag-review sa kanya. Kasi, kaya ko naman siyang i-review. Saka may mga pointers na naman basket. Kaya ginaganyan ko titinan ko lang yung yung mga pointers na aray ko. Yung mga Diyan na, di ara. Yung ang hirap lang talaga ako is yung kulay. Yung lila, diba yung lila, yung violet ata, yun. Yes. Kahit ako nahihirapan talaga ako sa Tagalog, even noon sa high school, hirap ako sa Tagalog yung mga kulay. Yun talaga. So, yun yung pag-aaralan namin, kasali pala yun. So, ayun. So, walang kayong kaganapan ngayon. So, ayan guys, tapos na rin kami mag-study pero mamaya babalikan na naman namin yung mga inano namin kasi pag pabalik-balik kasing ituturo sa bata yung mga parang nababagot na sila. Kasi pag sa bata daw, pag nagtuturo ka, dapat isang mabilis. Wala, pag itatulito ka. Talaga, pag nagtuturo ko sa bata, kailangan ganon kabilis. Hindi yung paulit-ulit mo. Kasi mabilis kasi yung utak nila, parang hindi sila kikinig. Pero actually, ina-absorb talaga nila yun sa utak nila. So, kailangan, para tuturo, isang ganon lang. Mabilisan. Tapos, magugulat ka na lang mamaya, memorize na pala niya yun. Ayun, maglalaro muna siya para ma-refresh yung utak niya. Para hindi naman talagang puro talaga. Hindi naman ako ganun competitive talaga na mother. Hindi ako ganun. Tapos ng hangin guys Ang grabe naman. Tapos ng hangin. Ayan, kaka-upload ko lang ng video guys. Nakas na hangin. Aalisan na kami ngayon kasi nagbabayad ako ng tubig. Iniwan ko sa labas ako nag-upload kasi pala ko parang hindi na kami aalis. Lakas ng hangin tapos ayan. Pagkutag po ko na rin yung sinabi ko kanina guys. Nag-half-bat lang kasi ako kasi kanina may tumawag si Papa. Saka lakas ng ulan. Nag-half-bat lang ako kasi diba naligo ako kagabi. So mayang gabi na naman ako maliligo. And then, yun. Nalagyan na ako ng cream sa mukha. Pero, hindi sasabihin ko, nakalimutan ko na. Sikit na mata ko. Asa na yung aking eyeglass. Teka lang ha. Sikit na mata guys. Ayan, mag-eyeglass na ako guys. Kasi parang sa sobrang liwanag sumasakit yung mata ko. Tapos pala, hindi ko masyadong na-review itong eyeglass. Kasi sobrang, hindi ko alam, nakakalimutan ko. Pero plano ko siyang yan. Ang pangit kasi ng dito kuha sa cellphone. Parang nagre-reflect ba?
Itong eyeglass na to, thank you again kay Doktora. Ayan. And, tawag dito. Ito ba lang yung eyeglass, guys. Wala itong grado, ha. Nakalimutan ko kasi sabihin sa inyo. Wala itong grado. Wala itong grado. Kasi, basta ang dami in-explain sa akin nung ni Doktora sa akin. Ano to, protection na to sa mata. Pero yung eyeglass ko kasi, iba kasi yun eh. Mura lang kasi yung eyeglass ko. Parang 1.5 na ata yung pag-ano ko doon. Tapos, hindi pa kasama yun dun yung frame. Hindi ko na pinapalitan yung frame. Pero, eto talaga, medyo mahal ito. So, kaya nagpapasalamat talaga ako na nabigyan ako ng opportunity na magkaroon ng ganitong eyeglass. Kasi sobrang ganda niya talaga. Sobrang ganda. Kasi, diba, everyday ako nag-upload, everyday ako nag-edit, at gamit ko na yung cellphone ko. So, syempre, sabi ni Doktora, pag ganyan, talagang masisira yung mata. And then, yung akin, wala pa siyang grado. Kasi, tawag dito, parang ano yung mata ko, pag nakakita ng liwanag, like, parang ganyan, pag sobrang liwanag, sumasakit na siya. Kasi parang stress na yung mata ko, ganun. Hindi maiiwasan kasi, diba, ito yung aking ginagawa everyday. So, ayun. And then, yun nga, hindi ko nang sinabi. Pero itong eyeglass na to, sobrang ganda niya kasi yung liwanag is hindi para siyang sunglass. Hindi tumatagos yung liwanag sa loob. Hindi siya masakit sa mata talaga. Iba. Iba to, guys. Hindi talaga siya tumatagos. Para siyang sunglass na eyeglass na lahatin mo na pag kahit nanonood ako ng TV, nag-eyeglass ako. Kasi sobrang sakit na mata ko, sobrang liwanag. Pag mga liwanag. Pero pag gabi, hindi ko masyadong sinusuot ito. Pag masyadong madilim kasi piling ko hindi ko nakakakita. Binili akong drops. Ito ko kung nalagay yun. Binili akong drops doon. Yung mumurahin na yung nabili ko. Kasi medyo mahal yung organic. Tapos, ayun. Protection ito sa mata ko. Hindi to pang OA lang na sa eyeglass talaga, guys. Talagang gamit ko talaga siya. Hindi lang to pang fashion. Sa mga vlogger na, ayun, pag medyo matagal-tagal na kayong nag-edit, ganun. Alam ko feel nyo din ako na talagang masakit sa mata talaga pag medyo tumatagal na. Kasi noon hindi naman ganyan ang mata ko. Noon lang talaga nag-start na ako siguro isang taon na ako sa YouTube. Yun, medyo sumasakit na yung mata ko. Pero iba na ngayon. Kasi ngayon talaga yung daily kasi yung daily talaga yung pag-upload ko, diba? So, sakit sa mata. And, tapos ngayon pala, maaga akong nag-upload. Parang yun natin yung sinabi ko kanina. Doon ako nag-upload sa labas kasi mas mabilis doon. And plano ko siyang papalitan itong fiber. Pero since bagong baka ko pa lang kasi ito, diba? Kapag lipat namin, diba? Ilang buwan pa lang kami dito. So, papalipasin ko muna, patagal-tagalin ko muna. Kasi sayang naman yung aking Kasi pag nag-fiber ka, papalitan lahat yan. As in, papalitan lahat. Yung telephone, yung router, lahat. Papalitan yun yung mga wires. So, papalitan lahat yon pag nag-fiber ka. Medyo pricey kasi yung fiber. Parang iniisip ko, hindi siya worth it na, like, for example, ginagamit ko lang naman talaga yung talagang malakas na connection pag nag-upload ako ng video. Once a day lang naman ako nag-upload ng video. Diba? Pero yung convenient lang niya na, ang tawag dito, parang convenient lang niya, sobrang bilis lang talaga. Yun lang yung convenient na ibibigay niya. Pero, ngayon, as a vlogger, once a day lang naman ako mag-upload. So, medyo na-feel ko lang yung bagal ng internet pag nag-upload ako ng videos. Yun lang naman. Kasi kung sa wifi, okay na naman, malakas naman yung wifi. Kasi yung gamit talaga namin, wifi lang sa TV, wifi. Yun. So, yung connection lang talaga na wire is yung sa computer lang. So, kung mag-upgrade man ako doon sa fiber, hindi na siya needs. Okay, magiging wants na siya. So, ngayon, needs ko, isa to sa mga needs ko itong internet. Kasi, syempre, yung negosyo ko, yung Shopee, tapos sa YouTube pa, kailangan ko gumamit ng internet. Pero so far, okay naman ako dito. Pero, pag medyo okay na yung, masisettle namin yung aming mga
like lahat ng mga bills ngayon kasi sobrang ano talaga guys, masasabi kong nakaka-overwhelm yung dami ng bills na binabayaran namin ngayon buwan-buwan. Kasi sobrang dami. Nakaka-overwhelm talaga. Na parang, kasi before, nung sa kabilang bahay pa kami, chikahan talaga ito, no? Hayaan nyo na, wala kasi akong vlog ngayon. Kasi before, nung doon kami sa kabilang bahay, yung tubig, yung kuryente, hati-hati kami doon. I mean, sa tubig, si Papa lang talaga nagbabayad nun eh. Tapos sa kuryente, hati-hati kami doon. Tapos minsan lang ako magbayad na ako talaga magbabayad doon sa bayad center. Kasi minsan yung kapatid niya. So, medyo hindi ganun ka-hassle. Basta may mga bayarin na talagang may mga kahati ako. Dito talaga, as in, nakaka-overwhelm. Kasi honestly guys, this is our first time na talagang bumukod kami talaga na as in, isang bahay na talagang kami lang. Kasi before bumukod kami pero nasa boarding house kami. Boarding house nila yung sa kapatid ko. Doon kami nakatira. Pero kwarto lang yun, malit. Ano sa grade nun? Months pa lang ata siya. So, iba na kasi ngayon. Hindi na kasi pwede yung basta yun. Pag-usapan natin sa ibang panahon. Pero yung nakaka-overwhelm lang kasi ngayon talagang akin lahat. Kaya nasa ano pa ako na palang inaano ko yung mga bills na hindi ko siya makakalimutan, yung mga petsa. So, soon, bibili ako nung board na ano talagang para maalam ko kung pero everyday naman ako nagtitingin sa akin notebook. Pero, yun minsan may nakakaligtaan ako sa sobrang dami ng bills na binabayaran, diba? So, tapos wala akong katulong, wala akong ibang, si Papa, pwede ko siyang maano na, magbayad ka doon, ikaw magbayad nito, ganyan. Pero, syempre, ako yung parating umaalis sa nag-aaral sa Hagrid. So, ang tendency, ako lang din naman parating yung magbabayad, di ba? Ako lang yung pupunta doon. So, napaka-hassle. Nakaka-overwhelm lang. Pero sabi ni Papa, nasa stage pa kasi kami ng adjustment. Kasi, syempre, ilang buwan pa lang naman kami dito. So, nag-a-adjust pa kami kung ano yung mga dapat namin gawin. And, so far, medyo konti na lang yung mga, siguro, mga adjustment na kailangan naming, nakakatuwa naman. And change position muna tayo kasi sakit na likod ko. Yun yung aming ni Papa na nagsisimula sa parang nag-uumpisa kami ulit. Alam mo yun? Parang nag-uumpisa kami ulit kasi first time talaga namin na talagang kami lang na dito sa bahay at sobrang saya namin. Sabi ko nga kay Papa, eto yung decision natin na talagang hindi ko pinagsisihan. Though maliit lang naman yung aming space, pero sobrang fulfilling. Tapos, yun. Sobrang fulfilling lang na parang kontento na ako kung ano yung meron ngayon. Tapos yung mga ibang blessings, dumadating na lang ng kusa. Alam mo yun? Pag naging kontento ka na sa buhay mo, yung ibang blessings, kusa na lang yung dumadating na hindi mo ina-expect. So, ayun. Nagkwento lang ako kasi totoo lang wala akong i-vlog ngayon. So, yun lang naman. Kasi isa grabe yung tulog eh. Nag-ano lang ako ha, baka akala nyo I woke up like this. Hindi no. Naka-eyebrow ako tsaka naka-lip tint kasi sobrang pale ko. Sobrang pale pag dito sa camera talagang sobrang nakaka-pale. Alam mo yun? And wala lang, magtambay na ako dito. Actually, na medyo nare-relax na ako ngayon. Parang ilang araw na medyo nare-relax na ako. Parang meron akong relax fairness. Pero, yun. So, ayan guys, magkakape na naman tayo as usual. At, meron akong piwi dito. Naalala nyo ba? Itong piwi. Comment down below kung sino nakaka-relate itong piwi. Namiss ko lang kasi talaga siya. Kasi diba noon, at yung piso-piso, naalala nyo yung piso, mga piwi, mga rinbi, ganon. Naalala ko lang, kaya na-miss ko, nakita ko sa Unitip ata ako namili noon. Naalala ko yung piwi. Nakaka-miss lang. Ang sarap kasi nitong, alam mo yun, may isa pa akong na-miss yung Richie. Yun. Balik ka ng kabataan. So, nag-ano lang ako. Magkakape na naman ako. Dahil alas 4 na eh. Nakatapos ko lang nag-use ako ng CR. Tsaka yung isa wala yun. Tapos papainumin ko na siya ng
Aloe tempra. Ito talaga yung pinakamalaki talaga yung pinabili ko kay Papa. 150, 149. So, 150 na. So, ito yung ano ko sa kanya. Yung malaki talaga. Oo, mas gusto niya itong ganito. Kasi, iba kasi yung kalpol. Parang iba yung lasa ng kalpol. Ito kasi parang hindi lang siya, hindi mo malalasahan yung gamot talaga na ano. So, painumin ko lang. Hello guys! Good evening! Yung buko nakahiga kasi ako kanina. At ito na yung aking family. Uy! Huwag kang maingay. Aking family. Galing kami sa kabilang bahay. Tingnan yung buko. At kami ay kumakain ngayon ng ano? Avocado. Ayan. May Ito yung pantulak na favorite. tempra. Pantulak na tempra. Hi pa. Ay. Hi B. Hi, Mommy. Huwag ka nga magsalita ng mami. Mag-issue na naman tayo niyan. Lata. Maglumpi ang tagamay. Peta tagampi gamay. And then, yun guys, mag-good na ako. May nag-bis na ako. And then, good night. Good night mga friendster. Ala, malo. Wow, dead ma bells. Ganun. Magkain kasi ako eh. So yan, mag-good night na rin kami guys. Medyo konti lang yung vlog pero medyo marang mahaba yung mga pinag-usapan natin kanina. So yun, so hope you guys enjoy. Follow niyo ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. And please follow niyo din yung ating Facebook group. Sumali kayo doon. Ang Our Family Budget Christian Group. And yeah, see you in my next video guys. Babush! Good night! Bye guys. Good night! Bye-bye, guys. Bye-bye, Mommy. Flying kiss.